Abraham. Hindi ba si Abraham? Maraming parang may mga imposibleng pangako yun din sa kanya pero natupad pa rin. Parang katulad nga dun sa pangako niya kay Abraham na yung magkakaroon sila ng anak ni Sarah. Parang iisipin kasi di ba ng ibang tao pag sinabi niya yun. Kasi di ba matanda na silang dalawa. Parang iisipin ng ibang tao na parang nasisiraan ko ng kwento. Pero siya, hindi pa rin siya na parang hinawakan niya pa rin yung promise na magkakaroon sila ng anak ni Sarah. Tapos, may sinabi siya dito na kung may nakita daw tayo ng kaibahan patungkol kay Sarah sa kay Abraham. Kasi di ba si Sarah, tinry niya, parang tulungan yung si Abraham sa kanyang Diyos sa pangako na parang di ba nagbigay siya ng tulong, parang iniisip niya na tulong yun yung pag-ano niya kay yun, dun sa maid nila natin. Parang binigay niya dun sa asawa niya para magkaroon ng anak. Kasi nga, di ba, parang sinabi niya, maganda daw yun si Agar, tapos, mas bata pa sa kanya. Sure daw yun na parang magkakaroon sila ng anak ni Abraham. Pero dapat daw, parang para sa kasi di ba yung sa Old Testament, legal naman yung polygamy niya, parang, yun. Sinabi niya, I'll give her and she'll have a baby by my husband and then I'll take the baby. That's the one that's God promised. Pero parang na-misunderstood yun ni Sarah. Kasi di ba, according nga dun sa parang hindi yun according dun sa word na binigay niya din kay Abraham na sinabi, yung baby, magmumula nga dun kay Sarah. Kaya nga parang ganun. Kasi di ba, parang para sa akin si Sarah nag-lean siya sa sarili niyang kaunawaan na yung tulong niya, akala niya tama na gawin niya yun. Pero parang hindi talaga yun yung nakasaad sa promise. Amen. So, yung topic ngayon, ito ba yung Christology Hill? Ngayong hapon? Kaninong presentation niya? Okay, para sa lahat. So, itong hapon na to ay para sa lahat. Kung meron kayong question, ay pwede po kayong magtanong. Ha? Okay. Sino pa mayroong testimony? Yung si sister. Yan nasa tiyo. Yung sa likod ni Sister Linda. Ayan.